dito nagburudak dito ang pagburudak ano din natin. Medyo hinay kami dumaan ng mic. Kulay white nga van. Tapos awanti center seat na. Kita kanya na. Kasi natakto ng glove box nga eh. Malukatan na siya eh. Tapos so nice mo mo super convenient. Pwede lagyan na to yan. Hindi mo katangka sa akin. Natibag na yung masit. Lakas to yung nga shoulder pad. Sipet back na yun. Mga takay ka doon siyang nas natapaltog na. Pwede ito nagdagsan niya pag. Hindi na kayo nito. Uy, ano itong iniwan mo dito? Anak ko niya na. Ay, makalimutan kong kunin sir. Nagamin, apan ka nagbebayad tilugan. Kasapon nga yun. Dapat nadahawak na. May dugo. Galing pa sa Baguio yan. Gusto niya wala pa naman. Wala pa dugo. Nakiki-road trip. Dito ka, nakamus ka ta. Mag-i-start pa lang siya. Ay, mas gusto niya yan. Dito ayaw naman niya magpakasya. Kumain ka ba, Sophie? Hindi rin siya masyadong pag nagbibiyak. Time check ba? Ah, oo. Punta ka na makapulta. 6:35. Eh, marang dito yung kupal nga. Exit dito yan. Ano ba? Papunta pa lang tayo. Saan ka? Balik na po tayo. Babalik na agad. Dito nga yung GL, ingat lang kita. Kasi ba? Ay, ito pa yung Kasi ba nga Ah, tilak? okay, it's okay. Later na. Nainitan na ba kayo? Minute na? Nandyan nga yung controls kung Ah, okay. papalakasan niyo o papahinaan. Open na natin? Natatamaan. Awan sa loob. Alright. Hindi patak di eyeglasses ko naman pero ah. Dati tubig dito yung papunta pa lang tayo. Wala pa tayo sa... Kaya nga. Hindi ko na bang susun. McDonald's yan. Doon nakita ng Jeva. Start na po tayo.
Ibang abot. Wipers on the bus. Di bang sisiri po? Wipers on the bus na. Wipers on the bus go. Swish, swish. Wrong. Dapat ano? Kasi dapat Doors pa. Doors muna. the doors On the bus go. Open and shut. Open and shut. open and shut. Open and shut. The doors on the bus go Open and shut.
pa ba dyan? Or naulaw ka na, ante?